Mamimik pagka kabarangnan, namimili kami ang gawikan sa imong puso, mag-orok sa mo, tanganing napasokan mga langitno na sakramento. Kami maanda mulikan sa imong balahon, na magkamit kayong mga panuga uli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Natukaw po kita para sa pilit na patarataran. Enon po, buot niya itong pasalamatan ang sa itong mass presider niyan, si Reverend Father Bernardino Oronco. Sa mga senior citizen, taga-Tinubatan Albay, siya po sa itong alumno naggraduar din sa Bicol University sa kursong BS Architecture batch 1987. Paling misyonero sa Japan sa laog na ni 30 taon. Yaon po siya sa Diocese of Kagoshima, Japan, as in nagsiserving parish priest sa tulong parokya. Iyo ang Kanoya, Onijime, as in Hoshie Soka. Siya man po ang inkargado sa pastoral care for foreigners, orok na sa mga Pilipino naka-star na sa Japan. Sa ngunyan, yaon po siya sa Pilipinas, partikular sa Ginubatan, asin sa maabot na Mayo 17, iyuan sa iyang sacerdotal silver anniversary. Nabuot niyang isilibrar dito sa Pilipinas, mientras ka nasa sabbatical leave siya. Ang sa mong bulanos na pagtos mabalos sa pagpaunrakan sa mong imbitasyon. Salamat tunod po, Father Dino. Salamat nga po sa satong choir sa Manyan, ang Albay Cathedral Choir, sa pamamayo ni Joram Harris Balion, Broadcasting Corps ng CAL. Siriman po sa mga nag-atindir orok sa gabos itong mga estudyante at sa tong Dean ng College of Arts and Letters, Dr. Leticia Lopez, at sa tuyang Dean kang OSAS, Dr. Baby Boy Benjamin D. Neves III, sa mga taga-guidance at sa tong guidance counselor sa pamamayo ni Dr. Baby Marceliana. As siriman sa gabos niya ng Karaba na matrayon po ma-isilibrartaan Santa Misa mo niya. Salamat po sa satuyang Diyos. Sabi sa Japanese, Hontoni kokoro kara kansha itasimasu. Arigatou gozaimasu.
kagurangan mapas sa inyo. asin sa imo, Espiritu. Sunin ng bendisyon, ilukuan kayo maghagad ng bendisyon. Ang kagurangan ni Diyos day matungkad kang isip ng tao. Magdanal sa inyong puso asin isip. Sabat kami ko'y asin pag-apod sa Diyos, asin kan sa iyang agit si Kristo sa tuyang kagurangan. Amen. Asin ta bendisyon ng kamo ni Diyos na makakamhan. Anama, anaki, pati na ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang masarap po iyo ang programa pero 10 minutes break lang po na kita mientras na ma-set up. Po na tulos sa tuyang programa. Salamat po.
Sa bawat pagtawa ay tumayo, abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon ng problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan niyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang puso nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mata. Kakaibang luwis sa lipat-ihati. Subalit sa huling wawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa.
The Arts NCCA National Arts Month celebrations is February and March. The celebrations theme for this year is Anitang Sining Bunga ng Galing, which aims to engage Filipinos in varied cultural expressions and celebrate the bountiful harvest in the Filipino imagination. Biyuenos, dagos kita, hindi sa osas, asing celebrar ang kulturang Bicolnon, kulturang Pilipino. Magtindog ang kabos para sa pagkanta kan lupang hinilang matito ang Bicol University Marching Band sa kumpas ni Sir Alex Davales. Jos Mabalos, Bicol University Marching Band. Maraming salamat, Sir Alex Davales. We now take your seats. Bulwak, book launching, puro istoryahan, literatura, waras, art exhibit, karantahan, asin, iba pa. An eclectic mix of exciting art-related activities that will entertain and educate our fellow Biuenos. To officially greet us in this endeavor, let us give a resounding applause to the multifaceted, the Dean of the Office of Student Affairs and Services, Dr. Baby Boy Benjamin T. Debrest III. Thank you very much, JC, and I'm so happy now. I hear again the BU marching band, and for the I think 2 weeks rehearsal. Yeah, the sounds is good. It's I don't hear an amateur. It's just like it's a professional. So I recommend the trainer, Sir Alex. A round of applause to Sir Alex. So for the next few months, you're going to hear, listen, and watch the PU band, and they will going to have their first competition in Naga City.
this coming September. I hope they can complete. Okay, so to our beloved President, Dr. Arnoldo M. Mascarenhas, who happens to be in Hawaii this week for a very special MOA signing with the Birmingham Young University, and that will be another feather to the cap of the university. To our university officials who are also here, to our partners in the name of Culture and the Arts, the Dean of the BU College of Arts and Letters, Dr. Betty Lopez, and to the Associate Dean, Dr. Lucero, to the Faculty of Cal, to the Director of the BU ITSR, Director Karina Sales, and to the faculty. I think Welken is the one who's representing our lovely director. To our special partner representing the students, that is the BU University Student Council, and to all the faculty here, to all the patrons of arts and culture, workers, cultural and arts workers, or students, guests and friends, Diyos malahay na alam mo sa inyo. Arigan singing, bunga ng galing is the banner cry of this year's National Arts Month celebration. But in Bicol University, it's bulwak. Bulwak ng galing at talino is our response to this set call. The Office of Student Affairs and Services is working hard to give the best of the now normal after the dreaded pandemic years. We hope that this university celebration be the start of the new landscape and create a new and relevant mindscape in the development of arts and culture in the region. And Bicol University is one of its beacon for these artistic and cultural actions. We can only respond to this best if every one of us is truly true to our advocacies, translated to our works with innovation and love of ourselves, to our discipline, and to our heritage, being a Bicolano, a proud Filipino. Be the best in everything we do, for we believe here at COSAS, the best always starts with you, because Bicol University, or BU, is you. Let us live in the tenets of our beloved university, the pillars of scholarship, leadership, service, and character. The Bicolanos' values of resiliency, peace, and kindness. Be the best in your artistic and cultural undertakings that will develop you holistically within the portals of Bicol University. Remember, BU is you. Diyos mabalos po sa inyo. Thank you, Dr. Nicolas. We salute you for your kind support of this venture. We would like to recognize the presence of our Bicol University College of Arts and Letters Humanities Department faculty members, as well as, of course, to our college dean, Dr. Leticia M. Lopez. Good morning po, ma'am. Magandang umaga rin po sa reyna ng Filipino Department, Dr. Grace Mayor, and of course, sa ating direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Oletino. And of course, to our dear students, welcome again to this endeavor. The Bicol University College of Arts and Letters is truly blessed to have the chair and father of the Humanities Department, a soft-spoken leader and a music genius. Let us listen as he charms us with his short speech. Ladies and gentlemen, Professor Ramil Pro C. Chavez. Thank you very much. Soft-spoken na ako.
puting tabi ito. Muna, short message. Hanataan tabi ang message ng mga 2 oras. Kaya, pasensya na. Okay, bulwak sa rong tataramon na Bicol. Bira ka na ganito. Naambot sa bihon, pagbulos. Kumbaga, sa rong klase ng pagbulos na kung saan nangyari dahil siguro napanood na o kaya napugol. Sa laot kinagkaduwang taon, nagkaigwa kita ng pagbukol kan sa tuyang mga dating gawin-gawin, dating mga gibo-gibo dahil kan pandemya. Nababagay ang tataramon na bulwak. Inhuli kaini ang sarong tataramon na nagpapabulos, magpapahilig kan sa tuyang mga kaaraman sa iba-ibang lawas o forma kan arte. The arts, which is according to the theme for this year's activity, ani ng yan? Ano nga niya? Ano? Ani ng sining, bunga ng galing. Tanganin gamito ang arte na mabulong, maulian, matawan, nindiit na kaugmahan, ang sakuyang mga sarili, ang sakuyang mga puso, ang sakuyang mga buhay, kan mga inaghihantang trahedya, kan mga inaghihantang pandemya, kan mga inaghihantang kalamidad. Siring sa nadawantang Ibanghelyo Kasubago, na kung saan winulong, kan sakuyang kakurangnan sa mga sa pag-aapi, kan paglutaw sa iyang mga mata. Well, natali ginamit ng terminong liboy. Lutaw. Kuspa. Para rin tabi ang naghali sa limot. Dahil siguro, pag sinabing liniwuyan, kadikit lang. Lutaw, medyo may substantial amount. Kuspa, may karibang biig na dahil upang kauyan. Kasubak dayon, dakol ang nagulong kan lihoy. Dakol ang nakatabang kaumahan. Okay? Yeah, ibabig para inisip kan mga atin. So, ang butang sa inyo mga tugang, lugod ang mga aktibidades tamunyan na National Arts Month. Makabulong at sa kuyang, diit na kamunduan, diit na kapungawan, mula mga kasakitan at mga inatihantang trahedya sa buhay. Sa ngalan po ang Humanities Department, gusto kong tawanan yung dakulang pasasalamat ng satuyang mga local artists na sasarusan ng kiblit na kisumaro sa satuyang mga na kaldaw. Ang satuyang mga lokal na parasurat na mapresentar sa indang inibuhan sa panahon ng pandemya, asin ng mga nag-aaring mga taon, sa mga estudyante na magkikisumaro sa kuya at siya na alauna hanggang matapos ang lubos ng presentations ng mga estudyante, sayaw, baile, istorya, kaya yung buwapig salita, bulwak. Salamat po, lalong-lalo na sa administrasyon ng Bicol University sa pagtabang na maubukna ang siring kainong programa, ang sa kumuyan na pamayo at College of Arts and Letters, ang OSAS na mamayo si Dr. Peggy Libres, ang sa kuyang kapartner na naglihi o kaya nangida ang araw kayong aktibidad mo niyan si Ma'am Eve Polikino ang Sentro ng Wikang Filipino. Asin, sa gabos-gabos po nagkarabang, lalo-lalo na sa kuyang mga pagkiriba sa Humanities Department. Special mention tabi Kiser Uno Armenia dahil siya ang nakaisip at nakaramit na biniwak sa liwanag sa tunay na ang kulturang Bicolano dapat niyatong pabulwakon ang haning, makatabang, makabulong, kan sa tuyang mga kasakitan asin makatakwang na ning kaugma marhay na daw
asin mawag pagsalibrar ang bulan at mga naratibo na Bicol University mula ito. Salamat sa Diyos. Yes, Professor Will Blog C. Chavilla. Sa ngunyan ang satuyang presidente ng Bicol University may bilang-tindera na importanteng mga bagay-bagay. Pero kita ngunyan ay presente ngunyan sa COSAS building ang satuyang OIC and Vice President for Research and Extension, Dr. Luis Owamano, para magtao haripon na katarang. Thank you very much, sir. Sorry for the delay kasi heading up me of the book accreditation sa College of Business Economics and Management. Okay, the Dean of the College of Arts and Letters, Ma'am Letty, good morning po. To Sir P.P. Boy Lebres, the Director of the OSAS, Sir Evelyn, faculty members present, students, good morning. Good morning. Now, our president is in Hawaii for an important meeting. He requested me to read his message for this activity. Sabi niya, my dear Bicol University community, good day to everyone. If there is one thing we could all connect, it is the arts. Like music, it is the universal language of the soul. We may argue and express disagreements over many things, but at the end of the day, our worries and arguments are forgotten by any visible encounter with all forms of arts. Perhaps music, painting, or anything that draws our soul to the finer things that only art can bring. Art in all forms allow us to bond as people beyond distance, remaining deeply connected. I'm glad that with the celebration of the National Arts Month, we are slowly but surely reaching our ways towards the resurgence of interest for local flavor, culture, highlighting our excellence as artistic people. I'm happy that over with the constraints of time and various concerns we are facing, we still manage to create fitting tribute to the arts as a way of continuing our advocacy in pursuit of finer and more refined aesthetic sense of life and culture. I've always said that it is essentially relevant to continue advancing local and indigenous culture, particularly our kind of music, and our preferred indigenous concepts of arts. It is a way of preserving our innate identity as people, especially as Bicolans, and generally as Filipinos. If we can all more contribute to further the development of the local arts significantly, then we can ensure that Bicol University is not just a bastion of academic excellence, but also a fortress of Bicol culture and of the arts. I sincerely hope that this will not be our last activity for advancing the arts. Let this be a consistent event that will allow the students and the youth a wide awareness of the innate beauty of Bicol culture as not only a haven for scholarship, but as a culture hub where creativity and passion is treasured and forever refined. Welcome everyone, and please enjoy the performances. Thank you, and congratulations. Thank you very much, Dr. Luis Amano. A round of applause again for our OIC, Dr. Luis O. Amano. Throughout the world,
particular instruments are associated with particular functions, social levels, areas, ages, and genders. Certain instruments could serve a similar function all over the world. Singer, poets recount tales of heroes, recite the genealogies of the great, and preserve and disseminate the precious traditions of a given society, often accompanying themselves on a stringed instrument. Listen as Joram Aris Balyon, to be accompanied by Gerald Salian, Paul Estrada, to be accompanied by Earl Ian Babylonia, to perform on stage. Joram and Gerald will be performing Love Story by Andy Williams, and Paul with Earl will be performing Baston Batong Linaw, arrangement by Sir Long Javenia. A round of applause, please.
Diyos mabalos sa katuloy mga estudyante. Si Mr. Joram Alice Balmon ay isang TV Broadcasting fourth-year student ng College of Arts and Letters. Si Earl Kian Pabelonia, isang Bachelor in Performing Arts second year ng College of Arts and Letters. At si Paul Anthony Estrada, TV Broadcasting ng UPAL. At sa nag-ialiban na si Angelo ay miyembro ng Albay Cathedral Youth Rondalia. Palapakan niya ito sila. This event is also graced, and we would like to welcome Professor Karina Sales. Thank you very much for gracing this event. And to represent on behalf of our dear Vice President for Academic Affairs, Dr. Amelia A. Gorosa, please let's give a round of applause to the Dean of the College of Science, the beautiful and colorful Dr. Josephine E. Serrano. I would like to agree that I'm beautiful because it's National Arts Month. Okay. Diyos marhay na aga sa gabos na yung pipigyan, especially the college students, the ano mga courses, BPEA, English language, ano pa? May engineering. Okay, so Dr. Leticia A. Lopez, the Dean of the College of Arts and Letters. I saw a while ago the OIC, to the Vice President, to the President, Dr. Louis Angano, to the Dean of the Office of Student Affairs, Dr. Benjamin Nebres, and to his staff, to my co-dean, Director Karina Sales, who is with me. So of course, I represent Dr. Amelia A. Gorosan, the Vice President for Academic Affairs, to warmly greet you, Happy National Arts Month. Indeed, CAL showcases the caliber of what an artist can be. So a while ago, I listened to the rendition of the Sir JC, ano yung kanina? Bandurria. Bandurria. So tama ka lang. And during the activity, we will have a lot of renditions. So enjoy and feel free to showcase the artistic prowess in you. Bicol University is supportive of all the endeavors of our students. So, whether be it in the sciences, in engineering, and in the line of arts. So that's why we have this Bulwak. It's book launching, Uro Eristoryahan, Literatura, Waras, Art Exhibit, Karantahan, at iba pa. So without further ado, I welcome you all and I greet you Happy National Arts Month. So with the theme, Ani ng Sining, Bunga ng Galing. So, I see CAL faculty, si Dr. Olipino, si Dr. Mayor, si Ma'am Grace Mayor. Sana wala na akong nami-miss out. And maybe may mga non-teaching. So, thank you very much for having
me here today. And thank you, JC, also. Good day. Salamat po, madam. Extra po kita. Thank you very much, Dr. Jocelyn Serrano of the College of Science. To entertain us this morning with his soothing voice, please welcome on stage the Professor of the Faculty of the Filipino Department, Professor Joshua A. Balyor. Marina aga, ma-authorize kayong bulwak na aga sa ito labos. So, yun po tatakbo medyo. Nananaw na din pagka Domingo sa Malasamo. So, sa Igual na tayo.
ba mong tagal? Siyempre magpupulit, siyempre magpupulit sa pagsalit. Siyempre magpupulit, siyempre magpupulit sa pagsalit. Siyempre magpupulit, siyempre magpupulit sa pagsalit. Thank you po. Josh Mabalos, Professor Joshua Balion. Para sa kaya siguro di mo kung pamilyar ang kanta, ito ay Fermain Kulasisi. Isang folk song po, kaya siguro hindi pa rin masyadong na-appreciate, pero it's one of the folk songs ng Bicol po. So anyway, next performance is from a performance student. Her name is May Ann Cardano. May, center stage. Round of applause, please. So habang nagpe-prepare po, the schedule for the Bulwak activities, this afternoon, we are going to have literary and musical renditions by students enrolled in art appreciation. That's going to be at 1 p.m. dito po sa Rosas. And on February 26, 2023, 1 p.m., magkaroon po ng Roro Class, upuan, si Reyna ang Katahon. Let's Make Hundreds Sing. This is in cooperation with the Money Project Incorporated. Ito po yung sa Ayala po sa Gaspi Road for ground floor. So ladies and gentlemen again, Miss May Ann Cardano. Tumalong tapang harapin ang buhay, akapin ang tagumpay. Tulungan kapwa biya, halagawan at tapin ng pababa. Isipin mo sana ang sarili lang pagsama bayanihan. Subukan nating masulong at ligawan ng gandang bukas. Ikaw at ako magkasama tayo, subukin ang inabasa. The
ating lahi, katiwang Pilipino, dakilang lahi ko, bayaning Pilipino, sa pagkakaroon. Panahon Thank you very much, Miss May Ann Cardano of the Performing Arts Department. Masado na May Ann? Okay. 1.8. Pero 1.8. Okay. So those ko 1.8 na. Okay. So to introduce our visual artist, for the information to everyone, at the third floor is the Moses Amphitheater, and we invite the local artists. We commission them to do paintings. And to introduce them, let us all welcome the most handsome and the very creative Professor Jared Villaro. Just smile aga, kabulwak, sabi ka mga visual artist, bulwak, nagasumpay. Sarapay na kong hindi doon ang magagayon kung makukulong na sining kang Bicol na nagpapahiling kung anong kita mo niyan. Istorya, pagmating ko na pagkamo na dayatay asin maliputo. Sa bahay kang pagkulit, paglando, gamit ang brutsa na sana arawin ko kung ano yung sabihin ng brutsa. Ako po siya kasalan o ano ba, nasa isip dito. Tawag na pong pagpipin ang sa tong sining visual, Bicol na nalupitan sa manlalangin ng estilong pang-abstract, estilong pang-ekspresyon, Buddha estilong realismo, na matang pagmaan sa lautan bulwagang duwenyo or bulwenyo. Duwa na sulpunata araw kay ni, sa kaning mapakari ang tanong ako sa dikang bulwagang duwenyo. Ikadua, sining visual na mataong buhay gamit ang gulo. Active visual na estudyante para tokdo, iyo po ang mapangit sa telang visual. Halit sa lugar kang mapagpadama, sarabay tapong nyatong, hindi doon sindang niya na aga. Parehong taga Santo Domingo, Frances Adrian B. Nava at Budas Proylan Lady Banta. Ito po, architecture student, nakapag po sila nagtitisayutan. Taga Santo Domingo, nagano po sila last year, 2022, pasok, finalist po sila sa pencil rendering dahil sa poster making. Halip pa sa Camarines Sur, Tigaon. Napunta na po si Angelo H. Florida. Sa Roman po siyang finalist sa pasok last 2022 sa Carport rendering po. Halip po sa California. Street Canlibol Albay. Jasper Pedro. Alipang tabako, mamumuntagan po ang Gino, Kapagpadaba, ang Sudan. Napunta po si Ariel Art Burlandan, sa mga po siya libe, sa mga Gino niya po art. The super art. Tagaligas naman po, nag-abot po siyang kuya, sa halay na hindi mo niya pasok sa ekspresyon. Kalagadakan kayo ni Makukulo or hindi po ni Kuya Benny Santayana. Alam mo kasi
nagtuturo po siya visual, drawing, technical drawing sa museo. Yan po ang nagtutungin na taga Legazpi City man po. Ako na po si Architect Ronaldo P. Bahar. So baka po kita basta-basta nag-ibitang lang po. Hindi po, nahihilig na po ini gagamit visual exhibit po sa bilog na Bicol sa Albay po na opisina. Sila po ang mga institusyon. Sunod po, halik sa Provincial Engineering kang Albay, nagtindi lang para sa kaunlahan po kita, si Miss Clarence M. Villares. Okay, taga Legazpi City, DepEd, Sir Roy B. Dominiano, nagtawag kita sa oras niya para mapagod ang pagkulit. Taga Daraga, Sir Victor G. Vidaya, alimang po siya sa DepEd. Taga Legazpi City, alam po na nilipulin ko sa Department. Okay, founder ng ARCID, and then member one ng City Bicol, Dennis A. Concepcion. Pareho taga Legazpi City, Maestro George P. Vivard. So, Installation Arts and Kadaklan na Producer, Maestro. Hali pa po sa Libog Albay, sa Domingo, ang founder po ng Cine Bicol, Miss PPB Balonso. Hindi po ang ibigado sa bilog na albay po, bilog na dito po. Sinda po ang kung magkurin, kanya po naman sa third floor, pwede po kung mag-delay sa mga ginibong nanda. Salamat po. May we request our yes po, the most handsome. Mr. Janet. We request our dear faculty members, Professor Ron Chavinilla, Dr. Elvis Olivino, of course to our dean, Dr. Denisha Lopez, Sir Uno Armenia, please join us, please. And to the Dean of the OSA, sir, if you are not visible. Ladies and gentlemen, our local artist, round of applause. Sir Shaw, join us please. Sir. Yes, po. Ma'am Karina Salas, please join us. Dr. Jocelyn Serrano, thank you very much po. Ma'am Jazz Villar, Sir James, if you are here, please join us. Approaching is Professor Inocencio Calimundo. Sir Mundo is already there, sir. Sir, sa gilid po si sir. Sa gilid po, sir. Kanina pa po, sir. Sir Richard Madrileros, please join us. Okay? Okay. At ang layo ng pagkakahiya at tulak. Again, thank you so much for our university officials and our local artists. Ini po, wala po ini sa programa ko. Since nag-request po, ang sa tuya mga nag-orondalya, ma-perform kinaray isang obra maestra. Mga lugar sa Humbagi.
Diyos mabalos sa tuyang mga estudyante. Thank you, George. Guys. Bulwa. Ang nagkakali book launching, sa ngunyan, yung punta, ay mga mensahe sa kanilang mga bisita. Ako Kalag Umay, collection of Bicol short story and prose poetry. Please welcome Jaime Jesus Borlagdan. Yes, Marina. Ay, agasin.
Bago ako magpuon, hindi ako pasalamat sa Bicol University, sa College of Arts and Letters, sa Humanities Department, sa pagtao sa kuyang pwesto dito sa okasyon na ito. So, palang si Jaime Susper, ako taga Bicol University. So, naimbitara na ako sa sayong okasyon. Gusto ko lang i-promote sa kuyang libro na ang Kalantumay. So, bata ko lang ako limitado ang oras ko magkaroon. So, maano lang. So, just para na aga sa inyo mga tulang. Gusto ko isipon na, aliyot ako niyan sa ngalan kang sa kuyang spiritual master na si Jagat Guru. Sila swaro pa na para makamusta. Bravo. Na iyo ang naghalik kan kanitluman, kan ignoransya sa sakuyang mata. Udat mahilig ang katotohanan. Manamod sa tunay kong kalagman na pagkasadiri. Siring man ang kalagnon na pagkasadiri kanilang mga buhay sa mandain-lain na lawas. Ako pala, bako ang sakuyang lawas udah isip. Ika, kamo, kita, kala. Bilang pidaso, tipa, asik, ki-spiritual na liwanag. Ang natural kong kalunggan, iyo ang mamuot sa spiritual na pagdaog. Kalagnon na supremo, kagurangan, Diyos, orong kahalaka. Dangan sa lambang pagkuwako, kalag. Ini ang matao sa kong kapanuan, ini ang matao sa kong kaugmahan, ini man ang totoong buod sa bihon kan pagkamo. Sa halipot ng mga tataramo na ini, na sumada na ang kasaysayan, kahulugan, kamugtakan, kan sa tong buhay, digdi sa dagat. Ini mga perlas kan dunong ang sakong pigurokyaw. Pigraranga, pigbabalangibog sa salit na librong ini. Dawa dahil ako nagkakanilo, dawa ako sa usanang parabal. Lugod matawan kong hustisya ang adal ng Ibinaras. Ni Bhagavan Shri Krishna ang persona supremo sa Bhagavad Gita. Buddha ipinalis sa kada disipulo, anahon kada panahon, sa kundin niya, pasiring sa ilo. So, having said that, natatakaipuhan mabasa ang librong anak ko kalag. Apisar ang mga naunang gita ng rason na iyoan para sa kuya ang pinakahalangkaw na rason para mabasa siya. Ang enot na rason, dawag man day or pinapuntang ordinaryong material na rason sa pisaran kang ordinaryong standards. So, ang ako pala po may koleksyon ng mga premyado kuda tinakuha na pagbilbil ng mga laro. So, sa rong balubagi ang pag-intraw man koleksyon na ini sa kategorya kan berita. So, ang ako pala po is a collection of prose poems. So, bako siya sa ordinaryong verse form. So, pag sinabi ito na yung Rawindawin, ang idea na Rawindawin o tula is the verse form. So, ang 2009, sa ika-anong na Premyo Tomas Arayol, pigtry kong i-intra ang RKM genre sa contest na ito. So, dahil man ako nag-aasa, dahil man ako naglalakong na at least i-recognize as a poem, pero siya ang nanggana ng taon na ito. So, it was recognized as sa ika-anong na Premyo Tomas Arayol na para sa literatura ng Kapikulman 2009. Na-confirm that these are actually poetry. So, in other languages, prose poems are ordinary. Pero sa Bicol language, may akong
I hope I'm not mistaken that this is the first collection of prose poems in the Bicol language. So, kang nagana siya last 2009, ang erot ko talaga mangot sa iyo is not, actually yung kaumahan sa paggana is not there because sabi nga ni itong June Pessimo sa kuya, ang bangging ito na dapat na yun ako mag-intro sa contest because I have won the Premio Tomas for 3 times already. So, sabi niya sa kuya, hindi ka na mag-try. So, last night ito. So, it is a fitting night because kang night na ito, that is the last time I joined that contest. And ang kuya ko talagang mangyari is to get those collection into book form. And I had to wait 10 years. So, pulong taon. So, 2009 ito nangyari. So, 2023 na. So, sa kaharayhayang buod ng Kabulig Bicol, sa pamayo ni Dr. Paz Verdales Santos, inakot niya ang collection na ini to be published by Kabulig Bicol. So, those are one of the reasons why this is, for me, of course, I wrote this book, so for me it's important. But I hope the readers will also appreciate the, I would like to say, gusto ko sabihin na the historical value of this work, which is hopefully, I'm not mistaken, to be the first Bicol prose poem collection. But the book is not just prose poetry. Contained in this book also are several collections of short stories or musipon in Bicol. So I am trying to go around campuses in the Bicol, hopefully in the Bicol region, to promote this book because kaya po ako bumalik sa Kabulig, so ginastos nila to publish this book. Unfortunately, I have to do that. So, some concern lang about this is the language. So, it's hard to sell Bicol literature because of the diversity of the Bicol language. So, kapat ko na naman ang because Sir Richard still has to present this book. So, if you want to have a copy of this, I'll be at the back. Okay? So, just mabalos po sa inyo po. Diyos Mabalos, Jaime Jesus Borlagdal. Para introduce man ang sa iyang libro, Sulong, Teatro sa Bicol sa panahon ng pandemya, Criticism. Please all welcome Professor Richard D. Madrilejos. Mas makalas po. Dali lang tayo. Maulit pa. Mapasalamat ako sa Bicol University, sa College of Arts and Letters, sa Humanities Department, sa mo yung espasyo kay Jupol para ilansang sa mo yung mga libro. So, hindi po libre po ini. So, kung gusto mo itong kopya, dito lang ini po, pero kung gusto dito, pwede po libre po ini. Pinunduan ini kang National Commission for Culture and Heritage. So, mapasalamat po ako sa mga taong kung wala po sa Italy po imahaman na libro na ini. Of course, ang National Commission for Culture and the Arts, National Committee of Dramatic Arts, Bicol University, Boracay Artists, Kaburunyogan Bicol Cultural Network, Kaburunyogan kan mga artistang Bicolano, Silip Banwa Performance Collective, Tangalan Artikulo, Teatro Ragayano, Teatro de Santa Luisa, Universidad de Santa Isabel, kay Buboy Aguay, Sari Saysay, Eric Valeriano, Jules Belga, Alci Valencia, Maria Paula G. Ibarra, Jobert Landesa, Eileen Tidea, Diwa Samingkil, and Professor Indira Tabo, and Dr. Justin Yana sa pag-edit kanina libro na ini.
Basta ko lang iniit niya actually hindi. So this is called Sulo, Teatro sa Bicol sa panahon ng pandemya. This book is a commentary on 6 Bicol performances during the pandemic that were live streamed from March 2020 to March 2021. The commentary shows that there is theater or performance during the pandemic. There is a sulo or fire, a dis-ease reflected in the artist's experiences and the characters in the performances during the pandemic. The sulo or fire keeps on burning during the pandemic as theater only changes its platform from physical to virtual. But its theme of social issues remains the same. There is also a sulo in the performances that lights the marginalized and exposes those who are abusive of their position and power during and even before the pandemic. Theater arts is the sulo, ang kalayo, budak, liwanag, fire and light in Bicol, of Bicol, where Filipinos can get warm, guidance, and direction. So, yan po ang sulo. Okay, so libre po yun eh. Gusto ko itong kopya, tao, hindi kay JC, spawn na lang po dito. Libre nila, okay, so, at yan pala, alas 12, so kung may hindi ka mga oras, matugtog kami dyan, so, ano ba, salamat. Siya po kasama niyo po sa Humanities Department. At siya po kahapon, may mga performances po ang estudyante and art appreciation kasi po si Kuya mga bisita, kasabay po ang grupo ni Professor Richard Maderneros. Kasubat po, may kanta niya, Masayaw Kita. Gusto ko yung pasalamatan si Professor Karina Sales, asin at Bicol University, Magayon, Dance Troupe. Round of applause, please.
free books. So, ano po natin? Random na lang po. Okay? Magtaw na lang po number. Magtaw po number, please. 12. Number 12. Number 12 is, no. Artist po ito number 12. Another number. 24 is Gerald Manlami. Kaya po si Gerald Manlami. Okay? Number 48 is Mary Bodoso. Kaya Mary Bodoso, ito ka ba? Kung nasaan ka ba, nakita namin. 125 is Justin Marciliano. Please give another number. Number ka ba nabasa? Another number, please. 82. 82 is John Paul Besa. Malapit si John Paul. 75 is Denise Isabel. Christmas party ba ito? Pagkatapos po ng closing remarks, wag po tayo mabalis because the BU Marching Band will still play the BU game. Maraming salamat. Sabi na po, number 88, Neil Adrian Blazo. 111 is John Vincent Manila. Nasa Manila na po siya. Okay. 126, Mark Francis Oceana. Nandito po ba si Kurt Jason? Congratulations. Maraming salamat. Congratulations. Ang last na libro po. Number 1 is Ronnie. I'm sorry, number 1. Number 1 is me. Ano ba yun? Number 2, Siren Makasina. Okay. So, sige, maraming salamat po. To give us the closing remarks, let us listen to the ever beautiful. Kung kanina may colorful, the most colorful. The leading Dr. Leticia F. Lopez. Wow! Napaka-matagumpay ang gawain natin sa umagang ito. Bigyan muna natin ng masigabong palakpakan ang ating mga sarili. Alam mo nyo, ang bawat pagpupunyagi sa anumang hangarin ay nagdudulot ng tagumpay. At sa bawat hakbang patungo sa tagumpay, ay nariyan ang mga taong naging bahagi at handang makisa upang maabot ang rurok ng tagumpay. Wow! Talaga? Ipagpaiba. Ituloy ang palakpak na yan. Ituloy! Okay. Marugdog na pasasalamat. Siyempre sa walang humpay na suporta mula sa administrasyon at pamantasan ng Bicol sa pamumuno ng mahal na Pangulo, Dr. Arnulfo M. Mascarillas, na kumakatawan sa ngayon si Vice President Louie Amano, Vice President for Research, Development, and Extension. Siyempre po sa napakamasipag na dekano ng OSAS, ang walang kapantay, Dr. Baby Boy Benjamin Debres III. Palakpakan po natin at ang kanyang staff. Ang tumatatawan po sa ating mahal na pangalawang Pangulo sa gawaing akademiko ay si Dr. Amelia Dorosan,
ay si Professor Jocelyn Serrano, Decano ng Adham College of Science. Palakpakan po natin si Madam. Ang Direktor mula sa IPSR, Professor Karina Sales, at ang kanyang mga kasamahan. Palakpakan po natin. Kanina po ang ating homilist celebrant na si Reverend Father Bernardino Orulfo. Ang masigasig na direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Evelyn C. Oliquino. Ang ating associate dean, kasama natin, Dr. Agnes Nepomuceno. Sa napakamasipag, masigasig, mapinayabang na chairperson ng Humanities Department, Professor Ramil Chavilla, ang kanyang mga kasamahan, mga profesor, ang gwapo, na si Professor Jared Bellare, nasa Sir, Professor Inocencio Bermundo, Professor Richard Badrelejos, ang napakagaling na MC, Professor J.C. Martinez. Palakpakan po natin. Kanina pala yung Albay Youth Choir, ang sa pamumuno ni Juram Balyon, KB Broadcasting. Wow! Student natin si Juram. Okay, kasama po natin si Dr. Grace Mayor, puno ng Departamento ng Filipino, iba pang mga profesor, awani, ang ating mga minamahal na mga mag-aaral. Palakpakan ang inyong masarili. Magagaling at mahusay ng mga mag-aaral mula sa People University. Iba pang mga panamuhin, maging ang ating, siyempre, higit sa lahat, kung may kapal na nagbigay sa atin ng siksik, liglig, umaapaw na biyaya. Panapikan natin. Okay, sige. Yehey! Alam natin po, ang sining ay isang forma o paraan ng komunikasyon. Sa pamamagitan nito, nagagawa natin ipahayag ang ating niluloob, nadarama at karanasan sa buhay. Kaya ang mga pamana ng lahing Pilipino ay hindi magiging kumpleto kung wala po ang ating mga kababayan na nagtambag ng kanilang talento. Kanina kasama natin ang local artist. Maraming salamat po sa inyo. Ito po ay upang mapalago at lalong mapayaman ang ating lokal na kultura. Dahil dito ang pamantasan ng Bicol, ipinagdiriwang ang pambansang buwan ng sining tuwing Pebrero para itaguyod ang sining Pilipino. Sa ngayon ito po ay sa pamamagitan ng bulwa. Wow, bulwa. Sa tema na ani ng sining, bunga ng galing. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. Ika nga, sining ay isang, sabi sa ekspresyon sa Ingles, art is a creative human expression that encapsulates marketplace. Happy National Arts Month. Diyos, mabalis po sa inyo lubos. Mabuhay ang Bicol University, mabuhay tayong lahat. Thank you, Dr. Isha L. Lopez. Before we sing the Bicol University, we would like to give our gratitude to the Bachelor of Arts in Cultural Arts Education. Sila po yung nag-design po sa labas. Maraming salamat sa pagtulong po. Also to Professor Sir Udarveño for the invitation. Kami po yung pangalan na Bulwa. Maraming salamat po, Sir. Ladies and gentlemen, kayo po tayo para
University. Ladies and gentlemen, again, the Bicol University Marching Band. Thank you very much, Bicol University Marching Band, Sir Alex Navales. Later on this afternoon, we'll have the literary and musical renditions by students enrolled in art appreciation. See you all and happy lunchtime. This is the school.